really, really bad. Everybody's waiting for the next surprise. Skeleton Jack might catch you in the back pass. Out of your skin, this is Halloween. Everybody scream. Please make way for a very special guy. All-Man Jack is king of the pumpkin patch. Everyone hail to the pumpkin kingdom. This is Halloween. This is Halloween. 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 That's our job, But we're not mean. in our town of Halloween. In this town we call home. Everyone hail to the pumpkin song. Yan ay patunod. The Amsel Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat. At kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo Madrid Nation! Halo mga almosalers at halo mga kamatan. Na-miss nyo ba kami? At syempre, ngayon pa rin ay The Almusal Club Halloween Edition. Ayan guys, welcome sa inyong paboritong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club. On the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan at swak na swak pa rin tayo sa kulitan. At syempre, halo
sa ating mga almosalers, sila Prieto, sila Christine Joy Cerato, Jazzy Banaag, Jane Gamboa, at syempre marami pang iba. At para isa-isahin kayo, narito ang walang kakupas-kupas na cutie patuti, Kimpi! Hello, Madrid Nation! Happy Monday sa inyong lahat. Naka-block tayong So, lahat. yun guys, Halloween na Halloween kasi naka-block kaming lahat. Yes. So, yun guys, nakita nyo ba yung yung... Cosplay. Yes, may live kami ng cosplay last Saturday. And yun, makikita nyo doon yung mga creative and napakagaling nating Madrid Nation galing-galing. sa kanilang mga costumes. So yan, halo-halo kay Alex Gaviola, kay Christine Joy Cerato. Ayan, happy Halloween sa inyong lahat. Siyempre, present na rin ang mga sa Davao branch. Halo-halo sa inyong lahat and keep on watching para sa mga prizes. Yes, at syempre, halo-halo. Ngayon ay ilalagay ko na, i-share ko na ang ating live ngayon. Kaya naman wag niyong kalilimutan i-share at i-like ang ating live ngayon. I-heart react yan kung na-miss niyo kami. At syempre, do not forget to like and share our Facebook pages, Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. Kaya naman ngayon, ipapakilala ko na kagalang-galang siya ngayon, ang ating guwapong Kengkoy, Rupi! Hello guys. Ano na naman yan? Magandang hapon sa inyong lahat. Yes. Ako nga po pala si Mema. Ruby. O, diba? Tayo po ay kagalang-galang ngayong araw na ito. Oo nga eh. Ano nakain mo? Dahil horror po ngayon. Ano nakain mo para kagalang-galang ka ngayon? Nakakain po ako ng apple na walang buto. Apple? Ano sabi? Apple na walang buto. Good day po, DJ ng Madrid. Ay, Si halo-halo. Ashel. Sentino. Yan, syempre present na rin si diba? Mark Martinez. Halo-halo Yeah, sa Mark inyong Martinez. lahat. Syempre, keep on Halo-halo din watching po. dahil marami tayong games Kay ngayon. Christine Joy Cerato. Magandang Yes, syempre, i-share araw. nyo na rin Yes. para madami tayong Andito na ang almosalers tito ngayon. nyo, Tito Ruby. So, yan. Syempre, Tito kung ready Rupi. na kayo sa aming games ngayon, comment ready. Ayan, Yes. syempre, mag-send kayo ng stickers gamit yung mga Halloween, mga spooky stickers Yes. or emojis. Yeah. Ayan. So, Ayan, yan. Halo-halo so kay nag-share. Mr. Reza Solomon. So, Sayang yun na. guys, meron din kaming Sayang na. update ng mga pictures na Mag-live. naganap nung Sabado. So, yan. Abangan Yes. nyo guys kung sino ba ang Yes, ang mananalo ganda sa nga kanila. eh, no? Yeah. Oh, ang Grabe yung gaganda, mga ang gagaling. costume nila kasi parang ML. Oh, Yeah, Mobile ML. Legends, yes. Grabe. Hello. Teka lang. So, abangan nyo pa guys yung mga nasa Pangasinan, Cebu, and Davao sa Wait lang, kanilang wait lang. mga costumes. Hello, Mr. Ray! Tinan mo, may tumatalo na sa'yo, Mr. Ray, sa pagsiset ng mga emoji. Di ba? Ayan, Sino? halo-halo kay May Jana nakatalo na. Gabika. May Sabi niya pa, nakatalo na. shout out po ako. Halo-halo, Hello, Jana, Jana, and thank you for watching. Halo-halo, guys. Gabisha. Love. Hindi siya umaga. Ayan, Ano siya? kain daw tayo, sabi ni Prietos. Teka. Ayan, ready na sila, no? Hindi siya umaga. Gabi siya. Gabi. Gabi ka. Gabi ka. So, yan, mukhang ready na sila. Yan, nagko-comment na si Ayan na, ano, marami Jana na ng nagko-comment. spooky Yes. Ready na ba stickers. kayo? Ready, Yan, ready na present raw. Si Alex, sabi niya, ready. Ready. So, yan, para sa ating mga bagong dami niyong viewers, energy, paano ah. ba ang ating unang game? Oh, Yes. paano daw ang spooky natin? Sabi ni So, Kim. yan, paano ang ating Paano unang ang ating game? unang game? Simple-simple lang. Ito ay ang hangman. At syempre, ililigtas nyo ang nakahang naman. At syempre, kailangan nyo lang mag-input ng letters. At Yes. kung wala yung letter na na-input nyo, yan ay katumbas ng isang lobo na puputok. Kaya naman, galing-galingan nyo at pahunahan lang kayong mahulaan ng ating category. At syempre, one winner per
per set. At meron tayong 3 sets. Ayan, paunahan lang kayong mahunahan ng category. Dapat kompleto yan. Ayan, guys. So, Yan. ready na ba kayo? Are So you yan, all sabi ready? ni Jana Gabika watching all the way from Pangasinan. So halo-halo dyan sa mga Maayong taga tanan sa Pangasinan. inyong lahat. Maayong Yan ugto pala, oh. sa inyong tanan. Nanonood Bisaya yung friend naman ko. yun. Halo-halo, Ina Halo-halo. Marie Reyes Yes. Sabok. From Halo-halo. TV5 yan. From TV5. So yan, simulan na Halo-halo. natin. Sino, Ngayon, sino? syempre, presented si Aina. Mark Si Abok. Oviedo Yes. Martinez. Ayan. So simulan na natin ang ating first game. Wow. 3. 2, 1. Ay, ulit. Ayan, kaya, wag mo. Iputo. Ayan, para sa ating unang Ang galing naman ni category. Ruby. Ayan. Na-under po tayo. May animation lang kami saglit bago lumabas Yes. ang aming Umandar yung mga witches. Ayan. Cute. Halloween na Halloween kami, guys, no? So, yan, ayan. Yan. Lumabas Ayan. na. Ano Ayan. ba ang gusto OBS. nyo? Easy, Medium, o hard, XL, Extra XL, and XXXL. What? Small, medium, extra, So, extra, yan. extra. Anong gusto nyo Ang shoutout category, pala guys? sa Easy, walang kain medium, or naming hard? Zen. Master, kumakain siya ngayon. Ayan, Ayan. habang Congrats sa aking Labidabs na nag-aayos ng kanyang requirement. Wow! Sa wakas, malilibre na rin tayo nila, Bidabs. Ayan, halo-halo kay Claire Junjong. Sabi Hi, niya, Junjong! medium. Sa wakas, nagbigay na rin siya ng number niya. Naloadan ka na ba, Kamusta na si Junjong? Sabi naman ni Ina, hard. Ay na talaga, ha? Si Christine naman, medium. Kamusta na si Junjong? Malaki na ba? Junjong. Extra medium, sabi ni Jay. Sabi naman ni Mark, easy. So yan, maraming sumasagot ng ayun no ba? Charot, dyan na pala. Meron na pala, sorry. Medium. So yan ang ating unang Medium ba yan? category ay Eat, Eat and and Drink. And drink! Medium siya, medium. Eat and drink. With 2 words. With 2 words. Medium. Ang ating category ay eat Input and lang drink. kayo guys ng letter. Ayan, sumagot na si Christine Joyce. Sabi niya letter A. Ay, laging nauuna yung letter A. Bakit ah. letter A yung lagi yung inuuna? Lagi siyang una. Kasi siya yung first letter, ganun ba? Kasi Sabi naman ni madalas Ashel, meron siya. letter S. Letter S. Anong madalas? Walang letter A sa 1 to 100 na spelling, ha? Yan, Hangman set 1. Ang ganda naman natin sa tag. Letter S din sabi ni ni Alexandro Gaviola. Hi, Alex! Hi, Let me Alex. hug you, Alex. Hug Alex! Wala back. tayong letter Teka, S. Alex, nakapag-decide ka na ba kung kanino ka? Sabi ni Christine tsaka ni Alex. Mark, letter E. May sagot na Letter si Jana Gabika. Chips fries. Chicks. Hindi pwedeng chips. Letter Ang E letter A daw. ang second letter. Yes. E. Ayan, wala ring E. letter E. Pumutok siya. Ayan, ang daming sumasagot. Teka. Sabi ni Jane tsaka ni Mark, letter O. Letter O. Dapat malayo yung tingin ko eh. Ganito yung mga tinginan ng ano eh. Ng... Sabi ni Aina at saka ni Ashel, letter at saka ni Jana, letter Letter I. I. Letter I. Sabi naman ni Mango juice, Shira, hindi siya mango juice. juice. Hindi siya Dahil mango letter O. Yes. Mango juice. Yes. I-try mo kaya ang ano? Hindi siya mango juice. And then, hindi rin siya chips fries. Hindi siya chips Dahil meron fries. siyang letter O sa dulo. Yes! Letter O sa dulo. Letter K daw, sabi ni Yes. Christine Joy Serrato. Parang ano ka Letter dyan, O. Duda. Letter K. Ayan. Letter Sabi K. na nga ba, walang letter K. Ano kaya yan? Sabi ni Ashel, letter L. Letter Letter L. L. Sabi Dapat ni maraming Esther. manalo guys dahil Monday ngayon. Isa na lang. Pag mga isa, may rules po tayo dito. Pag isa na lang yung natitirang lobo, ay huhulaan nyo na ng buo. Yes, hulaan nyo na Yes. guys yung word dahil isa na lang ang balloon. Mamamatay na si Isa na lang yung balloon. Hangman. Guys, wala nyo na yan. Nasa na ba yung mga almsalers natin? Save ni Nagtataka Hangman. talaga ako dyan kay Hangman. Nung naglalakad siya na ng hawak-hawak yung marami yung balon, hindi siya umaangat. Oo, no. Tapos nung Pero nung- nakakita siya ng monster, umangat Bigla siya. siyang umangat. Oo, Bigla siya umangat. Sinong gumawa ng Hangman? So yan Pakitawag guys, po. hulaan nyo na. Halo-halo kay Miss Angel Kalugay. Ayan, Halo-halo! present na. Hindi siya naka-pony.
Bakit? Nakalugay. Nakalugay. Hi. Walang highs. Hindi ko talaga alam kung may sayad ba tong kaibigan natin, pero... Kaibigan ba natin yan? Kaya lang, ganito yung magandang Pagbigyan pose. na natin siya. Pwede ako sa pera eh. Tinan mo. Oh. May pera ka ba? May pera ka ba? Yun lang. Meron. Marami akong pera. Ayan Cool. guys, hulaan nyo na yung word kasi Law isa of na lang yung attraction. balloon. Law of attraction. Yep. Ayan, sabi ni Alex, kay Rupi na muna ako ngayon since marami na kay Kim. Love you, Kim. Ah. Bala kayo. Yay! Alex, akala mo lang Ayan, yun. sabi ni Salamat sa iyo. Junel. At dahil dyan, bili naman kayo ng... Camer Lego. Ano Ano to? yan? Bili kayo ng Camer mga- Chorba. Paano siya i-pronounce? Camerlengo. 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 Girl. Camerlengo. Camer. Camerlengo? Camerlengo. So, try na. Ay, pero hindi siya. Charot. Joke lang. Wala kasing letter E. Walang E, hindi siya Camerlengo. Hindi siya Camerlengo. Magbukas sa isang letter. Dahil walang Wag letter na! E. Isang letter yung marami sila. Letter, yes. Sige. Letter. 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 Ano ba yan? Anong letter? Letter yung marami sila. Hindi siya Camerlengo. Gusto ko yung pronounce nun. Camerlengo. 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 So early. So earty. Camerlengo. I don't understand it. What's the kind of drink and eat yan? Camerlengo. Camerlengo. What's kind So, of... yun guys, habang nag-ano kayo, nanonood, kung nag-enjoy ba kayo, mag-heart react naman kay Yes. Jan and like. Hey, Yeah, heart Sabi react. ni JR Serafika, first word, catch. Letter C, no? Kasi Letter may nag-comment C. na Letter dito. C. Buksan Sige, natin try letter natin Ha? letter C. Eat and drink catch? Hey, Ate Kimi. Ayan, may letter C. Na-survive yung letter. What is Yes. Camerlengo? Camerlengo. What I don't kind of know. I-search natin What ang kind of Camerlengo. food siya? Ayan, Mr. Janelle, pa-explain nga po kung ano daw yung ano, Janelle. Camerlengo. Ayan, Yes. sabayan si Junel. Hindi mo siya yun? Isang word ang Camerlengo. Try natin ng letter T ni Letter T. JR. Letter T, Team! ah. Pag pumutok yung T na yan. Ayun siya, oh. Isa siyang uri ng Letter meat. T. Ay! Wala naman pagkain na catch Ano yan? Hindi Kajun siya gumbo. catch. Kajun gumbo. Gumbo. Kahon. Ano to? Mga soup kasi mga gumbo, mga soup yan. Sup-sup? Halo-halo sa ating 56 Sabi ni viewers! Claire Junjong, ano pinagsasabi mo, Junel? Matulog ka. Ayan. Halo-halo sa ating 59 viewers! Ayan, halo-halo! So yan, habang nag-ano kayo, mag-react naman Yes, kayo ng and heart share react. this. Yes. Uy, may 106 Mag-share shares. na rin Sino kaya kayo. panalo bukas? Aba, marami na Sayang share. naman yung sagot ni Ryan. Wala. Eh, hindi jumbo. Wala pa si Kael niyan. Pero hindi siya abot. Gumbo. So yan, next Ay, category teka lang, na teka lang. guys. Easy, medium, or hard. Mag-video pa rin tayo kasi yan dito nasa Wait, Sige, wait. medium ulit. Wait, Medyo i-flex ko lang yung viewers natin. Nasa 54. 54 tayo. Yes. Kanina 60. 54 and still counting. Yes! Kaya Halo-halo. i-share nyo na guys. I-share nyo na yan para may... Di ko alam yung pagkain na yan. Yes. Uy, shout out daw kay Charisse Bondot. Bella. Hell yeah! Hell Halo-halo! yeah. Ganyan Ayan, naman. halo-halo. Halo-halo at Nahirapan kami JR mag-pronounce Leones para Serafica. napaka-social ng mga Hell yeah! username ng Di ba ating... yung mga sinasabi ng Amerikano? Guys, wag muna kayo alis Hell dahil yeah. marami pa tayong Hell yeah. games. Hindi lang hangman. Ayan. Input lang kayo ng Halo-halo kay letters. Ferlin Eno. Ayan, may nagsagot na agad. Share zone. Share Share done. done. Ano share done? Oh my God. Share done. Sabi Share done. Binabati ko pala yung pamangkin ko na It's not share kakabakuna. done. Halo-halo. Share done. Sabi ni Graduate sa Jonelle, Harvard. Ito. baseball. Grabe naman. Guys, input muna kayo ng letter kung anong gusto ba. Kung ito ba ay letter May A, sumagot na si letter Janelle S, or Baseball letter daw. B. Buksan natin letter B. Hala, yung pamangkin Hey, ko. Miss umiiyak. Ay, Kim. walang letter B. Walang Miss Kim. letter B. Graduate kasi ako ng Harvard, so iba yung pronunciation. Ay, Kaya. di- Halo-halo kay Ferlin Enang. Sabi niya pa shoutout. Hi! Ayan, sabi ako Thank ng you for single watching Drama archery. Circle. Hi, Kenneth. Hindi Archery. siya baseball dahil walang B. Hey, yo! Kayo From guys, Kingston.
mag-comment muna Ayan, kayo sabi ni ng mga Daniel letters. Thompson. Thompson, Pa-shoutout halo-halo, properly. Daniel. Halo-halo, Daniel. Thank you for watching the Almusal Club. Keep on watching para Yes, sa keep on mga watching. ganitong Pag wala Share pa mga your letters. selfies with us. O yung mga Yes. selfies nila, nakalimutan na nila. Billiard. Selfie Team Billiard. Kimpi, Team Rupi pag-likes. Yes. Team Guys, Kimpi mag-send kayo ng picture kung kaninong team ba kayo. Ang ipopost nyo for Team Kimpi ay ganito. Ayan, heart react for Team Kimpi. And paano sa'yo? Kay Team Ruby, kailangan naka-coat kayo and tie, tapos naka-long sleeve, and then ganito. Grabe na demanding Yan. naman ito. Ano ba yan? Pinapahirapan mo sila. Paano pag meron? Hindi sulit almusaler ko yun. Ganyan, o. Wait lang. Pag-selfie kayo na Ang dami na naka-thumbs nilang up sagot. with... May prize. Ayan, baka prize halo-halo yung- kay Mr. Zomer and ako ng single. Halo, Sabi ni halo. Prietos, softball. Softball. Pero may sumagot din ng football. Wala siyang ball dahil Wala siyang walang boy, wala letter siyang B. Ang kukulit nyo. Yes, may sumagot kanina ng Scrabble. Billiard. Wala rin Saka ng billiard. swimming. Try natin Wala ang letter nang I. BA. Ay daw, Ang ay. cute ng pamangkin ko. Ay. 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 Wala rin siyang I, so hindi siya high jump. Yes. Hindi Hindi rin siya swimming. Hindi rin siya kayaking. Hindi rin siya hurling. Yes, walang I. Wala rin letter B. So, hindi Sabi ni- siya Yes. Siya hardly. softball. Walang link for your information. Walang letter I. Jiu-jitsu. Hindi siya yacht. Churba. Yachting. Dahil walang Di ba yung pag may ano ka? Ah! Kasi Oh, pag may sipon ka, 1, 2, 3, go. Aching! Aching! Sabi naman niya ako ng single taekwondo. So, try natin ang letter T. Letter T, Taek. ah. Wando. Wait, ano Letter ba? T. Letter Letter T. T. TT. Yun! Ay, pero hindi siya taekwondo. Lacoste. Taekwondo. Hindi siya taekwondo. Kaya Dahil may nasagot ang na yan. letter T niya ay nasa gitna. Subuto. Cebu, ah. Ayan, halo-halo kay Kael Zomer Ula na bago yung profile DP. picture Bagay DP niya. Sa dagat siya. Hindi May rin sumagot siya kanina sa sa race. Buteo. Long jump, hindi rin. May sumagot gymnastic, hindi Wala din. nga. Hindi, dahil Walang ay. Yes, Yung T. walang I. Kulit-kulit. Ayan na si Kael, ang ating top fan. Halo-halo. Andiyan na ba si Contract. Christine? Andiyan na si Christine. Ano yung contract? Ano? Letter. Yung pag hindi nasusunod yung gusto mo. Muay Thai. Sabi ni Pinakontract ka niya. Mark. Buksan na natin. Ay, Try dalawa. natin letter A. Hey guys. Dalawa Ayan. na yung pusang nanonood sa atin. May letter A. Dalawa na sila. Ayo, dalawa na sila. Hindi siya Muay Thai dahil hindi siya sakto yung letter A. Walang I. Ayun, walang I. Hindi siya speedway tsaka shooting dahil may letter A and letter T. Letter A and letter T. Hindi siya Muay Thai, guys. Pero may siya, A and letter T. Search na yan. Hindi siya Muay Thai. Hindi siya shooting. Hindi siya shooting. Marathon. Marathon. Uy, pwede. Try natin ang letter Marathon. O. Letter M. Listen. Cutie. Oh, M, Marathon. M. Oy, R. Ayan. R. Letter O. Letter O. Letter R. R. Letter Letter H. And And letter letter N. Ayan. Wow! So, congratulations kay Mr. Ay, AJ. Miss. Hindi, si Miss Mr. Jazzy. AJ. Mr. AJ naman. AJ. Uy, sa akin. Nauna si Mr. AJ, then sumunod si Sa'yo. Miss Jazel. Sa akin Zen na Master. nauna si Miss Jazzy. Sa'yo Ayan. po. Sino nauna? Zen Master, sino nauna sa'yo? AJ. Ah, Ayan, diba? si Mr. AJ po nauna. So, congratulations, Mr. Mr. AJ. Gwatch. Ayan. Pero huwag kayo mag-alala dahil meron pa tayong last set ng May sumagot. hangan. Karate Hirap So, na hirap do. sila sa ano, bawi no? pa. Ay, Ano? Kimpi. Kimpi! Yes. Hirap na hirap sila sa medium, grabe. So, yan. Hirap Medium kasi. pa rin ba? Medium pa mo? Medium pa rin. Eat and Alam nyo drink guys, with kung ako sa inyo 3 mag-hard na words. kayo. Ayan, wala na. Medium na pala. Ayan. Eat and drink with 3 words. 3 Yeah. words. And syempre kung nag-enjoy kayo sa aming game, mag-heart react kayo dyan and like react. Halo-halo sa ating 60 Syempre, viewers! i-share nyo na rin.
halo sa inyong lahat. Huwag muna kayo So, umalis yan dahil sabi meron ni pa tayong Rhea tatlong May de los games. Reyes, pa-mention po. Ayan, halo, Rhea May, nude ka lang. Ayan. So, yan sabi Nude ni ka Kristen lang. Joy Serrato, letter C. Letter C. Letter C. Ayan, ang daming letter C. Lahat ng simula, letter C. Sabi naman ni Kael and Mark, letter A. Letter A. A. Ayan, may nag-iisang A. Lahat ng simula, letter C. Sabi ni Kael, letter S. Letter S. Letter S. Letter F. Sabi ni Mark Wow. Martinez, bagong audience, letter U. Hi, Mark Martinez. How are you? Ayan, halo-halo sa ating bagong viewer na si Sheena Dolly Sen. Sabi niya, letter P. Letter P. May nagpaputok na. Isa, letter Huwag muna kayong umalis. Meron pa Ayan, tayong may tatlong letter P. games. Alam ko na yan. Yes, Alam ko marami na to. kayong marami pa kaming game, guys. So, Oh, tutok wag muna lang kayo kayo dahil aalis. marami kaming prizes. Yes, hulaan nyo na Yes. yan. Sabi ni Ryan Buwan, chocolate coco caramel. Hindi. Hindi siya ko. Yes, hindi rin siya caramel. Sabi ni Ryan Malabatuan, San Carlos, Madrid po ba kayo? No. Meron kayo Guys, dyan. nasa ano kami? Nasa Nasa Makati kami, pero syempre may branch pa rin kami dyan sa San Carlos. Madrid, Philippines, Pwede kayo mag-visit and Pangasinan. mag-apply. Yes. Ayun, bagong bakuna na pamangkin Yes. ko. Miyak. Sabi ni Christine and Denivi, letter E. Letter E. Letter E. Ayan, wala pang nananalo guys dahil hindi siya chocolate coco caramel. Cocoa caramel. Sabi naman Sabi ni ni- Ryan, chocolate Chip Cookies. Ayan, tama na yon. Ryan. Ayan, sunod-sunod na silang sumagot. Letter O daw, letter O Sabi nga, naman ni letter ako O. ng single chocolate coco candies. Uy. Oh. T. I. And C. letter K. Oh my God, cookies nanalo dyan letter ay C. Cookie. Ang nanalo ay si Ryan Christian Buwan. Mahilig At sa syempre, chocolate yes. cookies caramel. So Congratulations. yan, nakita ko yung costume mo, Ryan, Oh, ay, Si hindi ko siya Maui. nakita. Napakalupit niyan. Maui. Asha, shout out sa ano, teka lang. Si Maui siya. Maui. Napakalupit Ang kulit ng wig mo. gumagalaw-galaw nung sayo. Pero ba tayo yan? Ayan. Sarap ngagatin. Ayan. So, sino bang ating winners? Yes! Congratulations sa inyong lahat. At syempre, halo-halo kanina sa ating 64 Inom ko na ng Starbucks viewers. Ngayon, meron pa tayong 58 viewers. Halo-halo sa inyong lahat. At syempre, do Halo-halo not kay forget to Bea Camille like and Sibayan. share. Halo-halo, Bea. At syempre, huwag kayong mawawala dahil meron pa tayong 3 games. At syempre, congratulations sa ating mga hangman winners. Pag-PM ang inyong mga numbers sa aming Facebook page, Madrid, Philippines, para sa inyong load price later. Congratulations to Mr. AJ Guache at Mr. Ryan Buwan ng ating mga solid almasalers. Baka naman. So, ngayon ang ating next game ay ang Word Matrix. Simple and simple Yes. lang ang ating Word Matrix. May intro dyan, ha? Pahabaan lang kayo ng... Wait lang Pahabaan lang kayo ng letter, ay ng word na mahuhulaan. So, 1 to 5 letters, katumbas yan ng 1 point. 6 to 10 letters, meron kayong 2 points. And 11 to and up letters, meron kayong 3 points. So, paramihan lang kayo ng points. Kung meron naman tayong tie, Yes. kung sino yung nakahula ng pinakamahabang word, siya ang panalo. Yes. Row At and syempre, column. Yes. Dapat nyong sabihin kung ano ang row and column. For example, nakita nyo yung letter C, Chocolate Factory, kunwari. So, nasa C siya, under number letter 4. So, C4. Okay, dapat kumpleto po ang inyong mga sagot. Yes, At kung saan nyo kung nakita naiintindihan nyo, comment ready. At syempre, pwede kayong Saan nyo mag-horizontal, nakita ang row and column? Ano daw? paikot, magkakatabing paikot, at Nag-i-inject po syempre si Kim. diagonal. Okay, naintindihan nyo So, ba? yan. Kung naintindihan nyo, comment ready. Kung Ayan, hindi hinahan. pa, ulitin ko. Teka, Ayan. Halo kay John Catinoy. Sabi niya, shoutout naman. Halo, John Catinoy. Hello. And kay Mark Martinez. Sabi niya pa, Halo. shoutout po Madrid. Ito, si Kel. Si Kel, may Kel. hinahanap. Thank you for May hinahanap, may watching. hinahanap, may hinahanap. May hinahanap si Kael. Ayan. Sana si Si Christine. Christine. Nay. Mukhang Nay. mukhang di pa siya gising. Gisingin mo na nga, Kael. Mukhang ano.
So yan, ready na si Michael Doronio and si Ferlin Eno. Yes. Ready So na, marami yan nang guys, ready. don't forget, kapag nakita nyo na yung word, sabihin nyo kung saang column. Yes. Column or row nyo siya nakita. Kunyari, A1, Yes. L4, mga ganun. Ganun. So yan, ready na sa'yo. Sa'yo sila. So simulan na natin ang ating game in 3. 3, 2, 1. Ayan. Iyakan mo na, anak ko. Great trick. Ganda dahil ginawa yan ni Ang ating category ay Darkest Fairy Tale. Ay. Ay, ng darkest Ayan, What's lagot that? ka, Kael. Sabi ni Mark Martinez, BF po ako ni Christine Roy. Lagot ka! Ayan. Sino? So, Mark Martinez, thank you po for watching. Joke lang po namin yun. Hala, Mark! Joke Ayan. lang ni Joke lang Mark! po namin yun. Mukhang pinagbawalan na si Christine. Ay, hindi si Christine Serrato kasi yun. Ah, hindi ka Hindi si Christine Roy. Si Christine Serrato. Si Christine Serato pala yun. Ayos din Ayan, eh. sabi ni Jana Kabika, paki-explain ulit. So yun Okay. guys, hanapin nyo dito sa aming word matrix kung ano ba ang darkest place. Ang category natin ay yan, darkest Darkest fairy place. tale. So kung nakita nyo na, so yan, kung nakita nyo na, kunyari fairy tale, yung nakita nyo, Oo. sabihin nyo kung Diagonal, saan row nyo ba horizontal. ito nakita. Kunyari, Yes. A1, B2, ganun. Kunwari, F3. Ayan, halo-halo L. kay Mr. Jomar de Guzman. Hello. Halo-halo dyan sa inyo sa Pampanga. Yes, halo-halo. Halo-halo, sabi ni Jomar. Ayan, napanood na rin yung boyfriend niya. No? Oh, Teka lang, paramihan kayo ng points. Okay, paramihan kayo So ng yan, points. sabi ni Shira Rapunzel, C1. Meron ba? Rapunzel, C1. C1. So let's check. Rapunzel. Ah, yung... Wait lang. C1? Yes, C1. Okay, what are you doing? Tingnan natin. Rapunzel. Wait lang. Oo nga. Shira. Ano, Miss Angel, hanapin nyo lang po yung word dyan. Ang Yes. category natin ay darkest place. For example, Please. yan po, Rapunzel. Kailangan sabihin nyo rin kung saang row or column nyo po siya Yes. nakita. Shira, Para- may 2 points ka na. Yes. Cinderella. Sabi ni Kael, Cinderella. Kulang ng E9. letter L. Halo-halo sa Cinderella. pinsan ko, Rachel Joy. Hello, Hi, Rachel miss you. Joy. We miss you. We miss you. Sorry. Cinderella E9. Yes, E9, sabi ni Kael. Yes. Paano yun, Kael, Cinderella? magtago ka na. Pero wrong spelling is Cinderella. Oo, word matrix ito Yes. eh. Kailangan tama yung spelling. So, Little copy-paste Mermaid, na 5K. The Little Mermaid, 5K. Little. The Oh my letter? God, what are you saying? Little. The Little Sabi mo, Mermaid. Oh, liter. CL. Teka lang. Teka Kael. Ay, Kael, sorry. The i-correct Little mo Mermaid, yan. 5K. I-correct mo na ang mga pagkakamali mo, Kael. The Little Mermaid, 5K. Hindi naman. Para tayo nagpapabingo. Sa Ayan, letra merong pa. The Little Ay, Mermaid. okay. Sino yun? Si ako na ang single. Sabi naman ni Christine, Meron ka Sleeping ng 2 Beauty, points. C6. Hi, Christy. Sarato. Ayan na si Kael. Sleeping Beauty, C6. Sleeping Beauty. Beauty ang sagot niya. Yes, C6. C6 Ayan, meron tayong Sleeping Beauty. and the Beast. Parang Yes. hindi mo kalalim Ayan, mga kinorek ano. ni Kael yung Cinderella na spelling. So, Cinderella, E9. Uy, may nakakuha, oh. Sleeping Beauty, sino yun? Si Angelique? Ayan. Ulit-ulit. Ay, Christine Serrato. Ulit-ulit na. Tapos, So, si yan. Kaya Meron na Cinderella. tayong Rapunzel, The Little Mermaid, Sabi ni- Sleeping Beauty, and Cinderella. Sabi ni Jomar, The Adventures of Pinocchio. Oh, wow! L7. Yo! Sabi Magaling. naman ni Alexandra, Anong sabi? Peter Pan. L7 Saan daw. yung ano? Saan yung the adventure? L7. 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 The adventures of Pinocchio. Pinocchio. L7. L. L. Ayan. At dahil dyan, may 3 points ka na. Yan ang pinakamahaba. Sabi Wow. naman ni Alex, Peter Pan, 5F. 5F. 5F.
Ayun. Meron? Peter Pan. So yan, may Peter Pan. Yes. Peter Grabe, Pan. yung mga darkest na character. Ayan, Ba't darkest? napansin ka daw, sabi ni Kael. Kaya Hindi. lipat ka na ng team. Darkest to kasi, di ba yung mga, ano nga, yung mga Ayan. character na yung binisip. Sabi Joke lang. naman ni Joke Sheena lang. Susuportahan Dolly kita dyan, Kael. Moana, A6. Sino po yung nakakuha ng Peter Pan? Moana Yung ba? Alex. Moana, hindi siya kasama sa darkest character. Ay, hindi siya kasama. Sabi naman ni Maria Pabonja, Hansel and Gretel, D6. D6, Hansel and Gretel. Meron Hansel ba? and Gretel. 6. Yan. Meron ba tayong Hansel and Gretel? Walang Hansel and Gretel. Wala akong mahula, sino yun? Pag mga ganyan, dapat, kailangan... Sabi ni Mr. Jomarda, Pati ano yung to? dulo Pied ng letter Piper A, of B. Hamelin. Yes. Ano yun? Ha? Pied. Pied Piper of Hamelin. Pero wrong spelling. Guys, heart react! Pwede natin i-consider yung kaya. Ayan, sabi ni Kasi ang nakita sumagot si Mr. Jomar na una. The Pied Piper of Hamelin. Ano yan? Hindi ko alam yan. Yung The Pied Piper Darkest of Hamelin. T11, sabi niya. What's the story? Hindi siya doon. Hindi daw siya doon, Mr. Jomar, yes. Jomar Ano de yung Guzman. 6A? Merlin daw. Hindi siya nag-start doon. Wrong spelling si Mr. Jomar Solomon. May Merlin daw ba? May Merlin? Merlin? Walang Merlin. Merlin na ito. Yung kay Mr. Jomer Pied Piper, hindi siya dyan. Hindi siya T11, Mr. Jomar de Guzman. Saan mo nakita yun? Mema. Wrong spelling ka, Mr. Jomar Solomon. L10 daw. Wala nakita ng tulpo. L10. Ayan, sabi ni Miss Angel, ilan daw ba ang meron? Meron pa dyan dalawa. Meron pa daw pong dalawang natitira. Pero nahulaan na yung pinakamahaba. Ayan, sabi ni Prietos, The Pied Piper of Hamelin, 12A. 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 A. Ano The yun? Pied A. Piper of Hamelin, 12A. So, nag-start. Di ba dapat ko sa nag-start? Sabi ni Prietos. Saan nag-start Ito, yung The tama Pied? si Prietos. The Pied, si Michael Doronio. L12. L12. Ayun. So, sa L12 nag-start ang ating The Pied Piper of Hamelin. Meron ka ng 3 points, Michael. Ayan. Isa na lang. Meron pa silang hindi Sabi na ni Johnny Liana, 2412IJ. So, yan, ano lang yan. Tulpo. Ay, Mema yan, mema. Mema lang yan, guys. Hindi yan kasama sa dark. Hindi daw yung fairy tale. Ayan, sabi ni Mr. Jomer Solomon, paano ba yung sa mag-start? Doon ako nalito eh. Sa first letter. Kung saan nag-start yung Kung first saan letter? nag-start ang first letter, ang kailangan nyo i-input. Pwedeng Yes. number mag-start, pwedeng letter. Kunyari, Ayan. L12, L12. Doon nag-start ang letter T, tama. L12. So yan, halo-halo sa ating 64 viewers. Wow! Hello! Ayan, thank you for watching and Halo-halo, share nyo na meron rin pa ang tayong aming games. live ngayon. Uy, 16 viewers na. Halo-halo. Alam mo, Ay, yan 16 yung ano. viewers and still counting. Wait. May hula pa ba? Ah, Meron So pa dun yan, sa- meron pa daw isa guys. May isa pang ano. Alam Ito mo, talaga kung yung bakit, darkest talaga to. Darkest kung bakit fairy meron tale. tayong 68 viewers, yan yung dala ng aking pagka-formal. Diba? So yan. Sayang naman, sabi ni Prietos. Ayan. So yun guys, bukas and sa mga susunod na araw, ang ating word matrix. Kailangan letter. Kung saan nag-start yung Kasi letter. marami kasi hula. Oo. Yes, maraming Baka naman. humuhula. Meron pa For ba? example, L12. 1 minute, Doon nag-start ang letter 1 minute T. na lang para hulaan niyo yung Oo, probinsyano. yung isa. Hindi kasama sa fairy tale yung probinsyano. Meron pang isa. Yes, oh. hindi kasama ang probinsyano. Paano lang yan, Mema? Mema. Ayan, Bakit sabi ni naman? Mr. Ray, ang galing nyo. Ayan. Uy, meron pang isa. May Sikat na isa sikat pa, yan. guys. 11J daw. 1 minute 1 minute. Yes. 1 Ano yung minute na 11J? lang. Meron na po yung The Adventures So, of ito. Pinocchio. Ano siya? May color red. Sa isang Hindi Yes. kasama hindi kasama hindi darkest fairy tale yung probinsyano. Paunahan na lang kayo. Oo, unahan nyo na. i10. iPhone.
Ayan na, binigyan ko na kayo ng ng hint. Maliit siya. Wala. Ilalabas ko na. Sabi ni Mr. Jomar, grabe kasi tong puzzle nyo, parang bingo. Ganda talaga, para may thrill, Mr. Ganda Jomar. na time. Sa So, letrang time's B. up. Ang hindi nyo nahulaan ay... The Red Riding Hood. Little Red. Ayan, Little Red Riding Hood. So, sino ba ang ating winner? Ang pinakamahaba nating And the Adventures letter of The Pinocchio. The Adventures of Pinocchio. Anong Yung story? three Anong story boys. ni Pinocchio? Tapos Anong si The story? Pied Piper of Hamelin. Yes, at dahil dyan, meron tayong hindi ko alam. 4 na tay. Hindi pa nabab sila, Dorcas. Si Kenneth, ako ng single, si Christine Serrato, Bakit? si Jomar Solomon, at si Michael. Pero ang nakahula ng The Adventures of Pinocchio 24 letters, si Mr. Jomar Solomon. Jomar. At siya yung pinaka-maraming mahaba yung word. So, yan. 4 silang tay eh. Yay! So, yun guys, kung sinong nakahula ng mahabang word, siya ang makaka-receive ng prize. By points na lahat. Ay, may points. Yes, May lahat points ng yun. nakakahula may Pero points. pag Kaso may pag nagtay, tay, kuna kanino yung pinakamahabang pinakamahabang word. word. Yan, siya kung yung kanino daw panalo. yung may pinakamahabang word, lahat may points. Kung sino ang nakahula ng mahabang word, siya ang winner. Yes! Yes na yes. At syempre guys, ready na ba kayo? Meron na po yan. Meron na po tayo sa ating next game. Yan ang movie serye para sa ating mga bagong audience. Para sa ating mga bagong audience, guys, natahulaan nyo lang ang movie. Meron kami ibibigay na 4 na pictures at paunahan lang kayong hulaan ang ating movie. So, puro ito Christmas movies. So, yan, para ready na sa ba ating kayo? unang genre, Dapat kumpleto rin. romance. Ayan. Kunwari, Now You See Me 3 at kumpleto ang tagline. Kunwari, Twilight Saga Breaking Dawn. Kompletuhin nyo lang yan, guys. Yes. So, Yan, yan. mahigpit ang Maganda ating yan. judges ngayon na. So, wrong spelling is wrong. Guys, huwag muna kayo alis. Meron pa tayong last game. Mamaya. Bali 2 games Ayan, pa. pwede ka pang makabawi ako ng single dahil Puro meron ano pa to, iba? tayong Puro 2 games. Christmas to. Yes, So, for yan. Christmas. Saglit Dan, lang. nag-horror na Okay, tayo. sisir lang. Romance. Puro horror tayong dot ngayon kasi Ayan, para sa mga mahilig mag-Netflix. mistletoe. Mistletoe. Hindi siya mistletoe. Romance. Romance. Yan ay patungo. Ayan. Sabi naman ni Michael Doronio, The Christmas Chronicles. Hindi po. Ang bilis nyo na mahulaan yun, pero hindi po. Sabi ni Mr. Jomar, The Christmas Prince. Crazy Rich Asians. Fracture. White Christmas. Yes. A Christmas Prince. A Christmas Prince. Ano ang tamang sagot? Beauty and the Beast. Wala na ba? Okay, and So yan, ang tamang sagot guys Ay! A Christmas Prince. So congratulations kay Ryan Christian Buwan. Sayang ka Mr. Jomer Solomon dahil hindi siya the. pero pwede Siya na sana ay- yun eh. yes. Pwede na sana yun. I-consider yung kahit Christmas Prince na. Pero pag may sumasagot Oo, kasi na maganda. tama. Diba? Oo. Nakakakonsensya. Oo. So yan, meron pa tayong second genre. Ang Yes. sumunod ay Ano na? Fantasy. Fantasy. Ayan. Fantasy. Oh, parang alam ko yan. Talaga? Fantasy. So yan. Fantasy ang ating second genre. Yep. So, Fantasy. input lang kayo guys ng inyong mga sagot. Yes. Yes. Yung bida palang babae sa Christmas Prince, siya yung nasa iZombie. Tama ba?
Yung iZombie na series. What's Hindi ko that? alam. It's zombie. Ayan, madali na yan. Sorry, Maste. Master. Maste. Maste. Sumimate. Nahulaan na yan kanina. Kilala mo si ano? Si Mr. Beast? Hmm? Sino si Mr. Beast? Sino siya? Yung YouTuber. No. Ang galing niya. Nag-plant siya ng ano. YouTuber siya. The Nightmare Before Christmas. The Hindi Nightmare po. Before Christmas. Hindi po. Nahulaan mo na yun Hindi kanina, rin- Michael. One Magic Christmas. Wala ka dyan. Ayan. Sabi ni Mr. AJ. Gnomes. Ay, sabi ni Ryan, Gnomes Gnomes. and Juliet. Hindi po. Sabi ni AJ, The Christmas Chronicles. Chronicles. Sabi naman ni Michael Daronia, One Magic Christmas. Sabi ni Christmas Jane, Ewo. Chronicles. So, ang tamang sagot, guys, ay The Christmas Chronicles. So, congratulations kay Mr. AJ Guache. Yes. Parang mahilig din mag-ano to si Mr. AJ, no? Mag-movie through Netflix, Yeah. Netflix. Netflix. So, yan. Meron ba tayong last genre? Ang susunod ay Yes, madali na yan. fantasy ulit. Yes. So, yan. Parang nakakamoy Christmas Favorite ko din tayong yan. lahat. Yes. Yes. Horror kanina. Dahil Tapos- ilang ano na, ilang Takutan days na last lang, guys. Bilis natin Christmas na. Yes. Naka-Halloween pa tayo. So, yan. Ito, ano to, favorite pa rin to ng lahat. Yes. And favorite artist ko to. May tuba yan. Oo. Actor. Yan. Actor. Heist. The Muppet Christmas Carol. Charlie Sabi ni Mr. Zomar, Charlie And the Chocolate Chocolate Factory. Sabi naman ni Alexander, Charlie's Chocolate Factory. Charlie Chocolate Charlie and the Factory. Chocolate. Paano nyo nalaman? Kasi yung bilog-bilog. Bilog. Ayan, sumagot na ni si Mr. Ed, Charlie and the Chocolate Favorite ko Factory. yung mga So, ang tamang sagot, guys, movie. ay Johnny Depp. Charlie and the Chocolate Alam mo ano, Chocolate favorite ko yung mga Factory. movie ni Johnny Depp. Johnny Johnny Depp. Depp. Johnny Depp. Johnny Johnny Depp. Depp. Johnny Depp. Iba pala si Johnny Del. Oo, si Johnny Depp. Si Madrid yun. Ang ating ma'am So, siya yan, ang every unang Friday. nakasagot ay si Mr. Jomar Solomon. Solomon. So, sino ba ang ating winners? Wow, ang ating mga winners, yung mga solid na talaga namang nakakakuha sa movie serye. Yan ay sina Ryan Buwan, AJ Guache, and Jomar Solomon. Paki-PM ang inyong mga numbers, and thank you so much dahil meron pa tayong last game. Yan ang Art Attack. So, drawing nila, Kanta Mo. Ang ating category ulit ay Christmas songs. So, ngayon naman sila paunahan lang kayong mahulaan ng first pala line. yun, May 2 Johnny Depp points pala yan. yun. At kung title Alam naman, namin meron si kayong Johnny Depp 1 po sana. point. Ayan. So, drawing nila, Kanta Mo. Drawing nila yung title, huhulaan mo ang first line with 2 points. At kung nahulaan mo naman ang title, meron ka namang 1 point. Ang unang tatlong maka 5 points, siya ang panalo. Ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. So, ready na ba kayo, guys? Okay, wedding. Wedding, wedding? Yes, so manawagan kayo sa inyong mga Ayan, oh my sabi gosh. ni Mark Martinez, Hi, Kael! Patay tayo dyan. Charot. So, ayan. So, yan, dahil ano, Mga kaibigan, Mark Martinez and Kael, wala pong nagaganap Peace dito. tayo. Peace tayo. Pagmamahalan po ang Yes. ating ibinabato. Ayan, So, ayan yan. kasi. so yan, ano, kasi siguro wala si Christine, kaya si Mark Martinez Yung pumalit. muna nanood At ngayon. salamat at nanood ka ng... Yes! So yan guys, bago natin simulan ng ating last game, mag-heart react naman kay John for Team Kimpi Yes. and like react for Team Rupi. Rupi. And syempre, comment ready na rin para alam namin na ready na kayo para sa ating force. Rapper siya, ang bilis niya magsalita. Para ready na kayo ng mga Yeah! Ayan, sumagot si Kaya, sabi niya, hello po, Kuya Mark. Apologize. So, Guys, yan. paki-heart Comment react. ready, guys. Comment ready para alam na namin kung Kung ready ready na kayo. kayo. But I And didn't- para simulan na natin Sabihin, ang Kim, aning... I didn't know po. I didn't know na... Napibingot ano ako. po. Aning... I'm sorry po. Ating Sorry. fourth game. I'm Yes. sorry, I didn't know. Ayan, ready na si Christine. Yes! Ready na rin si Michael Daronio. Mark, asa Hello. ba si So, Christine yan, Roy? mag-comment kayo, ha?
Michael Deronio pa. Yes, Ready na rin si Alex ready na sila. Gaviola. Huli Okay, ka sa so minutes hulaan sa niyo ang camera. first Ay, line. 2 points yan. At title naman, Natutuwa 1 ako dun point. dyan. Hindi po ako So, makikipag-away sa Yes, syempre naman. Ano tayo, Siyempre, diba? pagmamahalan Tayo po dito, yes. ang hatid ng ating programa. Yes. Oo, katuwaan So yan, simulan naman. na natin ang ating pang-apat na game. At kawawa po ang aking bata na si Kael at muli na namang siyang nabigo. Ayan, ready na Double silang kill. lahat. So simulan na natin ang ating game in 3. 3, 2, 1. So yan guys, ang kailangan nyo sagutin ay ang title and first First line. line. Ayan, nanonood rin na rin po ang GF ko. So yan, nood lang kayo guys. Yan, marami Yes, kong halo, friends. halo. So Siguro yan, ang magkasama sila. aking... Hindi this is mine. No. So yan, sa akin ay 2 words. Ano yan? Kasi ito wala na. Wala akong wala akong chorba. Sorry. Master Zen, kailangan natin mag-request ng panibagong... Wala na naman. Hindi, may tinta. Okay, so Yan, sige, ako nahulaan nyo 2 na words. guys yung kanta. Sabihin nyo na agad yung first line. Ayun kay Ruby, Hindi meron siya siyang Jingle Bell. 2 words. Jingle Bell ba sa'yo? Sa akin hindi Jingle Bell. Yung kay Miss Kim, yan yung sa phone. Hindi siya Jingle Bells. Yes, hindi siya Jingle Bell. Ano yan? Almost there. Rupert! Yung drawing mo, sabi jingle. Silent Ayan, Night! sabi ni Miss Jazzy, Silent Night. Pero Ang ano? first line. Ang first line. Ayan, sumunod. Ayan, ang sumagot ng lyrics ay si Mr. AJ Guache. Okay. Meron din sumagot kay Rico. Kay Rupi, ano yun sa'yo? Jingle Bell Rock, sabi ni Jingle Bell, Michael sabi ni- Doronio. Jingle Brack, sabi ni Michael, 1 point. Ang Ayan, first ang line, sumagot ng ang si Ryan. nakasagot si Christian. Ryan. Wait lang. Yan. Next drawing na po tayo. So, meron akong 3 words. 3 words. Meron akong 6 words. Next drawing na po tayo. Next drawing na po tayo. Meron 3 words si Kimpi at merong ilang words sa'yo? 6 words. Ayan. Ayan. Halo-halo sa ating 39 viewers. Jiggle bells. Jiggle bells daw. Pwede po mag-plug? Sure. Pwedeng mag-plug. Ano yung kay Rupert? Pinapanood ko dito, oh. Ayan, meron akong 3 words. 3 words. Sabi ni Shaira, Santa Claus, sabi ni AJ, Santa Claus is coming to town? Hindi. Yung kay Shaira, I saw Mommy kissing Santa Claus. Wow, Mommy's kissing Santa Claus. Meron Dahil dyan, akong Shaira, meron 3 na 3 words. points. Nauna si Shaira, meron na siyang 3 points dahil nahulaan niya ang title at ang first line. Title po, 1 point. At ang ating first line may 2 points. Dumami ang ating viewers. Meron tayong 45
viewers. Halo-halo sa inyong lahat. At syempre, pwede kayong makisali sa aming last game. Yan ang Madali Art lang yung Attack. akin, oh. Hulaan nyo ang first Ayan, line ng sabi ni title. Jillian Zulieta, Little Drummer Boy. Anong first line? Anong first 1 line? point, Yes. Jillian. Frosty the Snowman. Rupert, Frosty the Snowman ba yan? Hindi pa. Little Drummer Boy. Meron akong 2 words. Anong first line ng Little Drummer Boy? Sabi ni Kael, December 1, Christmas carols at CSI The Mall, Dagupan with University of Luzon Chamber Chorus. See you there po mga ka-Madrid, Pangasinan. Ayan. Kailan to? December 1. Nandyan po sa CSI Mall, Dagupan, ang University of Luzon Chamber Chorus. Ayan. Sabi ni... Okay, to Drummer Boy. Kulang yung sagot nyo ng lyrics. Dapat meron yun kasi hindi dapat nawawala yung tunog ng drum. Kompletuin nyo ang sagot nyo, Shira or Maria Beverly, kahit isa sa inyo. Tama na pero kulang. Come, they told me. Okay, so sabi ni Joy to the World. Yan, sabi ni Shira. Joy to the world, the Lord has come. At dahil dyan, Shira, panalo ka na. Meron kang 6 points. Okay. Thank you sa napakagandang niloloko mo ako ka Elha. Lukaw ba? Lukaw. Okay, so Ayan, ulitin sabi ko. ni Miss Jassy, Santa Baby. Santa Baby, 2 points. Miss Jazzy, anong first line ng Santa Baby? At syempre sila Kael, December 1, nasa CSI City Mall, Lukaw sila. Okay, ang University of Luzon Chamber Chorus. Free ba ito? Yan, namin sumasagot na. Ayan, Santa sabi Baby. ni Alexandra, Santa Baby. Just sleep stable under the tree for me. Meron ako. Alex, 2 points. Meron akong... Yung wala pang 6 nakakakuha words. nung The Little Drummer Boy na first line. Sayang yung 2 points. Hulaan nyo ang Little Drummer Boy. First line. Dahil kulang yung sagot nila Shira at ni Jillian. Come they told me lang. Dapat meron yung tunog ng drum. Yes. Free daw. Okay, free daw yung kanilang concert. Mini concert. Okay. So, si Rupi meron siyang 3 words. Sino yun? Si Ryan. Frosty the Snowman. Patingin. Frosty the Snowman, sabi ni Brian. Frosty the Snowman was a jolly, happy soul. At dahil dyan, Ryan, meron ka ng 5 points. Isang winner na lang at tapos na ang ating game. Ayan. Ano yan, Kuya Rupi? Frosty the Snowman, Santa Claus. Yung Little Drummer Boy, wala pang nakakuha ng first line. Baka naman. Nahulaan na yung Frosty the Snowman. Next drawing na po si Rupi. Ayan, yung kay Miss Kim, may 6 words siya. You better watch out. You better not cry. Alexandra Gaviola, may 4 points ka na. Ayan, sabi ni Mr. AJ, Santa Claus is coming to town. You better watch out. Nauna si Alex sa lyrics. Okay. Yes, at si Mr. AJ naman sa title, meron kang 3 points, Mr. AJ. Si Alex, 1 point na lang. Alex, kung ako sa'yo, hulaan mo na ang title ng Meron akong 1 word. The Little Drummer Boy. Kulang wala yung sound ng drum. Come, they told me. Okay, so, kay Rupi naman. Madali lang yan kay Rupi. Nakaabangan ng lahat. Oo. Hindi naman
Yung kay Miss Kim, meron siyang 1 word. Alex, may 4 points ka na. Si Mr. AJ, meron kang 3 points. Baka naman gusto nyong hulaan yung yung title ng The Little Drummer Boy dahil wala pang nakakuha. Sayang ang 2 points. Okay na, you better watch out. Nahulaan na po. Yung kay Ruby, madali lang. Tagalog. Ayo pala, English. Pero Tagalog yung kanta. Ayan. Guys, halo-halo! Sa inyo, Guys, halo-halo. halo. Yan, meron akong 1 word, guys, Ayan. Sa akin, 2 words. Ito ang ginabangan niyo. May Talaga, ano ha? sa ayan. Yun kay Miss Kim, 1 word. Ay, ang cute. Bakit? Guys, halo-halo! Meron pa tayong dapat isang winner. May polio yung isang yung Hindi kamay. bantay. Nanuno. Ano yan? Yung kay Miss Kim. Christmas bonus! Sabi ni Ken Ong. Ayan, anong first line ng Christmas bonus? Sa tuwing darating... Christmas bonus. Wait, ang check ko lang. Sa tuwing darating ang Kapaskuhan by Mr. AJ Guache. At dahil dyan, kumpleto na ang ating mga nanalo. Ayan. Sayang naman, yung sa akin, 1 word, Candyman. Ayun. So yan, sino ba ang ating winners? Okay, wait lang. Dahil natin sila. wala. Lucky B! Ayan, Ruby. congratulations sa ating mga winners! Sa ating Art Attack, bali medyo may ang laban na. Si Shaira, si Ryan Buwan, at syempre, si Mr. AJ Guache. Balita ko time na, nakapaglaro pa kayo. And thank you so much sa lahat ng mga winners natin. Panghangman, Mr. AJ Ryan Buwan. Sa Word, Jomar Solomon. Sa movie serye, Ryan Buwan, AJ Guache, and Jomar Solomon. At sa Art Attack, si Shaira, Ryan Buwan, and AJ Guache. Paki-PM ang inyong mga numbers at ilo-load natin ang inyong load price later. So, congratulations sa lahat ng mga nanalo. At syempre, do not forget to share this at kung sino yung nanalo sa ating special prize, bukas yan ang aming i-announce dahil meron tayong 105 shares for today. Dapat keep on sharing, guys, and thank you so much for watching and for joining. So, as of now, meron pa tayong 34 viewers. Halo-halo sa inyo lahat. Sana bumalik pa kayo bukas at sana nag-enjoy kayo. At bukas naman, natuloy pa rin ang ating Halloween edition special ng maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali, ang nag-iisang The Almasal Club! Babush! So, kita-kita tayo ulit bukas. See you Bye-bye. tomorrow! Yan ay patunod. The Amsal Club.